Idanong kasneto'y kararwa ken ka sikalaeng titari gagay ko keragdaw babat ken ka sikating saken sa lapik ko sikalaeng di pagrukloya sikalaeng titari gagay ko ketagdayawan ken ka kasok sa amawaw idanong kasneto'y kararwa ken ka sikalaeng titari gagay ko keragro babat ken ka sikatig saken sa lapik ko sikalaeng di pagrukloya sikalaeng titari gagay ko ketagdayawan ken ka sikatig saken sa lapik ko sikalaeng di pagrukloya sikalaeng titari gagay ko ketagdayawan ken ka sikalaeng titari gagay ko ketagdayawan ken ka sikalaeng titari gagay ko ketagdayawan ken ka. Makita kabsat mo'y tibiyag mo timang na yen di ayat mo tihapo impasnek bumeten di trabaho sagpaminsag nga umay di Domingo awanin dahil direkta ken hayat mo na mangingay di ayat mo tihapo Pinay ang naglabas iti tiyempo di talento nga inted na ipuhok agsupligan ni Jesus ay ayaten na ka narigagay at agad mo may simpa isuglinday dinamo ayat mo umekta ka nga agserbi iti apo nalipatam ka din kabsa dididamo nagpalalo na ay isang sangit mo ket ikarim isang wanan tiyapo nagserbi ka hanggang pagpalbiag mo agsuplikan ni Jesus ay ayaten
agserbi ako. Rumekta ka nga agserbi ako. Rumekta ka nga agserbi ako. May kato. Sige. Ang wadim dagito'y ima, o Diyos itag ay na, iti tiyempo, amat lenaga. Iyawat ko panunod ko, o Diyos itag ay mo, magmay saak, kadkadwaen na. O Diyos, sikalitagad ko, sikasalak ni po, sikalaeng Jesus, mangitag ay kanya. Diyos na liliwag, pagkapuan di bigsa, sikalaeng ti amin ko, sikalaeng Jesus. Usadeng tuloy ako, iyawat ko kenta, usadeng